What is up guys? And good evening guys. So for this video ay mag-unbox tayo guys ng ating mixing console. So guys, yung ating Yamaha MA mixing console. So where is microphone? So bali yung price is $3,764. Ito na guys yung ating box guys. So bubuksan na natin. So wala tayong cutter. Punitin na lang natin guys. Ayan. Ayan. Dali lang pala punitin. Ako naman yarn. So yarn. So ayan pala sa guys, no? So yung ating sound card. So ayan yung mga pangalan, hindi na natin babasahin, tagalan tayo dyan. Ayan, so bali buksan natin. Ito yung kanyang pack. Ayan, ayan. Swipe, ayan. Yeah. Try natin. Ayan, titingnan natin agad sa loob kung ano yung mga ganito. So meron siyang cord. Ayan, meron siyang cord guys na nadala. So cord na guys. Then ito yung ating 3.5 ito cord. Ito yung mga para dito. Ayan. And then ito manual. Manual na guys. Yung microphone nandito, yung mga babasahin na lang guys, basahin na lang guys natin guys yung signal niya. Mamaya titingnan natin yung mamaya. Ayan, meron siyang sabay na and to type C yan siya guys, yung type C. Ayan, yellow orange na type C. So meron ako dito is red. So meron siyang yellow para sa kanyang 5 volts. Ayan, so sa 5 volts niya. And then meron na siyang adapter guys. Wall adapter guys, no? Meron siyang charging port. So meron siyang adapter guys. So adapter. Ayan. Switching adapter model. And input 100 to 240 volts. And so 3 amperes guys yung ano nyo guys. So sa 1000 microamperes yung kanyang output, 5 volts DC. Ayan. So ayos, may sabay na siya, no? Ayan. And then meron siyang adapter para sa yung microphone 3.5 into I think I don't know kung anong size nito, pero parang dynamic mic siya guys, no? Ayan, so para yan dito guys. Ayan, so bali tingnan na natin to. Pag-wait tumama. Ayun. Ayun siya. Meron siyang sabitan. Gusto mong sabit sa pader. Ayan, so meron siyang sungay. Ayan, meron siyang antenna. Ayan, so Yamaha M8. Ayan, may tatak siya guys. So Yamaha, meron pang logo. And then meron pala siya guys ng phantom power para kung dito pala ito ilagay na guys. Ayan, may XLR din siya guys, no? XLR na guys. So kung lalagay ka ng condenser mic, so dito mo ilagay yung condenser mic guys, tapos pindutin mo yung phantom power para gumana yung kanyang microphone. So phantom power guys is parang yan sa condenser mic guys, no? So dito pwede dito mag-add ng mga dynamic mic. And meron din may mic din dito. So line 92. Meron ditong dito sa phone, pwede ka sa earphone to guys, sa mga headset. So lagay pinito din. Lagay ka ng headset mo dito. So ako linalagay ko yung headset dito guys, no?
Ayan, mga earphone headset dito sa likod. So meron pala siya sa likod ng OTG, auxiliary, ayan, auxiliary output, and then 2TN and live. So dito pa yung live guys, na yung live, mag live ka ng phone lang yung gamit mo, and then yung DC 5 volts natin guys, yung ating power source dito natin ilagay, no, yung ating power para magkaroon, lagi mong isasaksak yung dito guys, no, yung power natin na ito siya, ayan, saksak natin dito para magkaroon siya ng power. Then dito natin lagay kung naka computer tayo or laptop, ayan. So kung nag live ka sa phone, dito mo lang isasak directly sa ating live, ayan. So dito ka na mag-add ng mga accompaniment mo, ayan, may mga additional ka na mga sasak dito. Yan, ito na papunta ang speaker guys, no. So ayan, so ito try natin to, test natin to kung gagana yung kanyang microphone. Ayan, so bali ito yung microphone gagamitin natin. Try natin yung isa guys, no. Ayan, so ito pa lang yung microphone guys, ay walang battery. So yung pagtanggal nito guys, iikot mo lang dito, ayan, ikot mo lang. Then ayan yung lalagyan ng battery. Yung battery is 1.5 volts to double A. Yan, meron tayo dito nabili kanina, ordinary lang guys, no, mabilisan. Ayan, yung ating King Energy, dalawa yung kailangan natin dito. Ordinary siya guys, yung malaki guys, no, yung sa wall clock natin. Ganyan mo lang guys, ipasak lang natin. Ayan. So nauuna yung arrow, oops, hindi, nauuna yung spring, ayan. So ganun, ayan. Pag umilaw, yun, umilaw siya. So gumagana na siya guys, no. Ayan, so bali ito naman i-try natin guys, no. So itabi muna natin to, then lagay natin to dito. Ayan. Ayan, so bali ito na guys ng ating cord. Ayan, yung ating USB type C, ilalagay natin to guys, yung isasak muna natin to sa power natin sa ating outlet, and then ito isak natin dito guys sa ating, ayan. So nakikita nyo guys, ito galing to guys sa charger natin guys, sa 5 volts natin guys. So ayan, may pangalan naman yung 5 volts DC. Ayan, sasak natin yan dito, boom, ayan. And then tayo natin power, ayan. So as you can see, umilaw siya, nag-welcome siya guys, no. Ayan, so para pagganayan naman natin to guys sa ating computer, kung mag live tayo, is kailangan natin ng another, yung mga charger nyo guys sa cellphone nyo. So kung naka type C kayo, mas okay. Ayan, so meron ako ditong type C yung sa phone ko, color red na siya guys, no. Yun is kulay, yun yung type C. Ayan, so color red siya. I don't know kung ano yung coding niyan. So bali isasak lang natin to guys sa likod dito sa OTG. Papunta naman ito guys sa computer, no. Pasok natin. Ayan. Ayan, meron siyang nakalagay language, Bluetooth or USB desk. So sasak lang natin dito guys sa ating computer sa taas. Ayan, ayan yung computer natin guys sa taas. Meron dito ang USB port. Ayan, so ayan na. So ayan na. And then try natin guys kung paano guys, no, patunog. So
try natin to guys, yung mic natin guys, no. Ayan, so bali nalagyan natin ng battery to. Kailangan natin guys ng same na 3.5 yung dulo guys, no. So para marinig natin to, so dahil nagre-recording tayo guys na ngayon, ilagay natin to sa cellphone na nagre-record ngayon sa ating ginamit na cam, and then ito lalagay natin sa live dito sa likod guys, no. So parang live na rin siya. Ito yung ginagamitan ng live pag nag-live ka sa na phone lang yung gamit. So isasaksak natin to. Ayan. And then sasak natin to sa likod ng ating phone. So mas kailangan pala natin ma-monitor yung ating lagyan natin ng earphone din yung earphone natin. Lagyan natin dito sa auxiliary natin, audio auxiliary sa likod. And then pwede rin dito guys sa unahan, no? So mas gusto ko sa likod. Ayan, so bali na dyan na isasaksak na lang natin to dito sa likod. Ayan, so tapakinggan natin kung meron ng nanggagaling sa mic. So pag sinaksak ko to, lilipat na yung microphone ay yung tunog dito sa microphone. Ayan, so sasaksak natin guys, na ayan, so meron na. Ayan. So bali napindot na natin yung effects. Ayan. Pag tinanggal natin yan, ayan, so normal voice natin guys, no. Ayan, pag pinindot natin yung effects switch, ayan, gagana na itong mga dito. Yung mga in-adjust natin na mga regulator, no. Ayan, kung anong tawag dito bro. Parang siya, adjustment knob, no. Ayan. So meron siya ditong repeat, ayan, effects, HL. So tanggalin ko lang yung effects, no, para malinaw. Effects, HL, HF, HL. LP, and then mic. And meron din siya ditong phone, kung phone yung gamit mo sa live, and then DGH, HP mic, LP, and mic 2. So meron siya ditong line, MP3, and USB. And then yung ating master total natin. So kung mag-mute ka dito, click mo lang dito na mawawala. So pag click natin, meron na siya. And then pag pinik natin dito yung mic 1 natin, kung dito tayo nakakabit, mag-mute siya. So pag ayan, na-mute siya. So, dito tayo nakawit yung isang microphone natin, no? So, ito yung dalawang microphone. Dito na mute yung isa. So, ito yung gamit natin. So, dito, meron siya ditong ito, papunta ito ng speaker. Ayan, so, speaker natin guys. Dito na isaksak. Gamit yung ating cord na white in red. So, dito is phantom. Ayan, meron siyang kung condenser yung gamit natin guys. So dito natin isasaksak, and then pinutin natin to para gagana yung phantom power natin guys, no, yung condenser natin guys. Pero kung wala ka naman condenser, dynamic, dito na rin siya saksak guys, no. So pwede rin dito. Ayan, so explore na lang natin guys, no. So hindi ko pa rin to na-explore lahat kasi bagong bukas na nga, So ito, try na lang natin to guys sa live stream ko. Ayan, makikita natin yung performance nito. And meron pala ito guys ng sound effects, no. Ayan, so ito yung tawa-tawa natin dyan. Clap. May bar kasi guys, no. Sabog talaga. Ayan, meron siyang nakakatawa. Ayan, so bali ito yung sound effects na ganyan. Sulit siya guys kasi naka-built-in na yung kanyang sound effects sa mismong mixer natin guys, no. So napakaganda naman yung M8 natin guys, no. Ayun pangalan niya, Yamaha M8. Ayan, as you can see guys, no. So ayan, naririnig yung hininga ko. Patay tayo dyan. Ayan, so that's it guys, no. So maririnig na natin yung performance natin to guys pag mag live stream na ako guys. So mahaba-haba na yung video na to para i-try natin sa pagkanta, no. So, doon na lang sa ating live streaming guys, no. So,
Thank you very much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe, guys. Let's go. Thank you.